Good morning guys! So what's up guys? Good morning. Tayo pupunta ngayon ng Santa Barbara, Pangasinan sa ating charity ride kasama ang mga malulupit na motovlogger ng Pangasinan. So yun, nandito na tayo sa Malasigi. Pagas muna tayo guys, tsaka daanan natin yung isang kasama natin, si Paul Motovlog, or may kasama rin pa ata siya, si Papa Bol. Kita-kits tayo guys. So yun, bagong lahat, daan muna tayo ng gas station dahil wala na tayong gas. Yan. Bagong lahat guys, papagas tayo. $300 premium. So yun guys, tapos na tayo nagpagas, no? Tayo ay pupunta na sa may Malasigi, 7-Eleven Malasigi. Daanan natin si Papa Bol at si Paul Motovlog. Magiging masaya itong araw nito guys dahil charity. So yun, tutulong tayo kahit na maliit man o malaki. Worth it na yung tulong na yun guys. Papasalamat din pala ako sa mga grupo ng mga riders na walang sawang nagpapa-charity. Ayun. Basta rider talaga maasahan. Tsaka pagdating sa tulungan, yun ang gustong gusto ko sa mga riders sa Pilipinas eh. Ano naman sila dito? Bakit wala sila dito? Tignan natin yung kanilang chat kung nasaan na sila. Baka nakipapabot ko mga to. So yun guys, at nandito na tayo sa Santa Barbara, Pangasinan. Punta tayo sa kanilang meet up, sa ating meet up pala sa Sentrum Santa Barbara, sa Tulyao, Barangay Tulyao tayo eh. So hindi na natin nantay si Papa Bolt saka si Paul Motovlog kasi I think susunod na ata sila eh, kasi anong oras na rin guys. Baka hindi tayo makakabol doon sa mga kasama nating iba. Ay hindi ko kasi alam yung ano guys eh, hindi ko alam kung saan yung venue ng charity. Basta sinabi nila doon is Mango Courtyard, Santa Barbara, Pangasinan. Sila yung nakakaalam guys, kaya medyo nauna na tayo. Sila po, si Paul Motovlog tsaka si Papa Bolt kasi alam na nila yun eh. Yan, so traffic dito guys. Init sa ito kasing big bike guys eh, mainit sa may legs. Shoutout sa mga taga Santa Barbara guys, makikidaan po ako. Ganda ng kanilang auditorium sa plaza. Shoutout sa inyo guys. I hope andun na sila. I hope sana andun yung mga kasama natin na motovlogger. At sana inantay nila tayo. At para alam natin kung saan tayo pupunta guys, dahil hindi natin alam yung venue. Pinata sila. Sakto, yung dating natin, dito na sila. Muli nakahabol. So yun, muntik na tayong maiwan. Buti naabutan natin sila. Grabe, ang ingay ng mga to guys. Nakakaya naman. Tyson TV in the house.
guys, enjoy lang kasi panonood. Medyo hindi tayo masyado magsasalita dahil nag-ride tayo guys. What's up? Buti nakahabol ako. Ang tagal nila Paul eh, tsaka si Papa Bolt. Eh hindi ko alam kung saan yung venue eh. Saktong-sakto pagalis nyo. Ano? Hindi ko alam. Hindi ko alam eh. Bahala na. Ay sa kabila. Moto DC. I mean DC type ko na guys. Masyado moto. Yung iba guys hindi ko kilala eh. Siguro mamaya makikilala natin sila. Alam ko si Rider Prince tong nasa una. What's up, Papa Bolt? Ang ingay talaga sa mga motor nila guys. Halo-halo, single cylinder, 2 cylinder, siyempre 4 cylinder, di ba? Inline 4. Napakalupit. Recording pa ba tayo? Ayun, recording pa. Dito pala yung Mango Courtyard. First time natin dito guys. Dito na tayo sa Charity. Dito na tayo sa venue ng Charity. Ayan. Daming motor. Daming motovlogger sa Pangasinan. Patabi ako Tagal nyo, nauna na ako. Hindi ko kasi alam yung ano eh. Mga ando na ako ng mga ano, before 8. Kala ko late na nga ako eh. You know, Tyson TV. Shout out. Hinahanap ka ng mga followers mo sa ano, sa Bayambang Oh, kaya nga eh. Marami mo tao itong ginabukasan, hinintay ka na nila. Oh? Kuya din, kaya nga eh. Kasi sabi ko babalik ako, di na ako nakabalik. Nakabangan ka nila ito eh. Oh. Tsaka wala na akong sticker, kaya ako magpapit. Ubus ang sticker ko doon. Pero solid doon, solid. Videos. Uy, tingnan to si... Ay ride trip. Din kasabayan ko kay ano, nakakumuha ng kay Yersky ng jersey. Ayun, nagpagawa na ako ng sarili ko. Meron nun, wait lang. Yan guys, balikan ko na lang kayo mamaya. So shout out guys, dito na tayo sa charity ride. Yan. So lagi kong kausap dito kasi hindi ko naman kilala yung iba eh. Si Tyson TV. Yan, dito na namin yung guys daming riders dito. Riders saka yan, Pasando Moto from Ordoneta. Shout out guys. Ay, shout out to you. Yan. Yun no, mga malulupit na yun no. Shout out sa inyo guys. Ito yung mga ibang motovlogger. Pasok po kayo. Kaya nga eh. Oh, welcome, bad boys. Alright, welcome, guys. Maraming salamat sa ating mga malulupit. Sir Yersky. Yun no. Gano'n okay.
Yun, welcome po sa lahat ng bagong kalimutan ng So yun guys, ang dami tumalok sa charity ride. Hindi ko lang kasi kung narinig nyo guys. Yun, napaka-solid. Daming motovlogger, riders, grabe. Iba, first time kong umatin ng charity ride guys. Grabe, napaka-solid pala guys. Hindi na ako masyadong magsasalita guys. Siguro mamontage ko na lang mamaya yung video natin. Yun. Tsaka mamibigay tayo ng sticker guys. Yun lang naman yung baon natin. Tsaka magbibigay tayo ng konting tulong dun sa yung beneficiary ng charity. Yun lang. So yun, paloobat na tong aking action cam. Baka maloobat na, kaya hanggang dito na lang guys. At balayan ko lang kayo mamaya ulit. So yun guys, at tapos na tayong maki-charity ride. So pauwi na tayo sa bahay ulit. Ayun, grabe, napaka-solid ng mga motovlogger tsaka mga riders sa Pangasinan. Actually, hindi lang Pangasinan riders ang mga pumunta guys marami ring mga ibang lugar. Maraming salamat sa pag-imbita. Wala na ako. Bye. Ha? Hindi ko kaya. Kaya nga eh. Sige. Boss. Ano na ako? Yes sir. Uwi na ako. May gagawin pa kasi ako may pupuntahan pa ako. Sige. So yan guys, napaka-solid. Ang sarap sa feeling tumulong. Alam mo, kahit na konting malit na bagay, malit na amount na ilagay mo sa kanila guys, is ayos lang. Laging pasalamat ko rin sa mga kay Sir Yersky na isa sa mga idol natin dati na finish din tayo mag-motovlog saka mag-vlog. Ayun guys, grabe, napaka-solid talaga. Wala na akong ibang sasabihin, solid. Ayun, maraming salamat lagi sa inyong panonood guys. Tsaka shoutout din pala sa mga kasama kong motovlogger na umaten. Sa lahat ng mga rider sa buong Pangasinan, maraming salamat sa pagpunta nyo at pagtulong. Alam ko yung hirap ng mga riders din may mga busy trabaho, di ba? Yun lang guys, basta masaya akong araw na to. Nakatulong tayo kahit na maliit na halaga. Ay nakatulong tayo, di ba guys? Pa-support pala, pa-follow ko sa Facebook. Para motor, i-follow ilang Facebook para. Ayo. Thank you sir. Yan Facebook. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood.